Hello! Isa ka ba sa mga pastor, church leader, Christian nga nagtuon sa Biblia og nangita og mga tools para iyang magamit siyang pagtuon? Yes! Kung ikaw usa kay nana, welcome to this channel. It's all about the Bible. Learning the Bible to change our lives. So welcome to this channel. I am Jing Hanji Tinagsa ug akong itudlo si imuha karon ang pinakasayon nga tools gamit ang imong smartphone magkaroon ka og tools para masabtan nimo o magamit nimo sa imong pag-research o pagtuon sa Biblia. Yes, wala ka na sayop gamit ang imong smartphone. Okay. Ang unang itudlo na ko sa inyo ha, ang pipila lang ka mga apps na matawag na to importante kayo. Una, kinahanglan kayo nimo ang tools. Kinahanglan kayo nimo kung pwede ni siya. Una po kay kakayahan nga mo palit og mga books, handbook daghan, unsay kalainan ani niya kani mga books, na kay mga books, na kay mga handbook na mga daghan. Okay lang pod. Pero unsa man po advantage sa ning smartphone? Una-una, bulky siya kani mga book na daghan. Kani siya nindot kay masulod rin mo sa bulsa o kanatanan compact na naratanan diri. Pero ang disadvantage lang po niya pag magka-virus, para yung hard copy nga daily, no? By Bob Fan, pero bulky lang. Pero, isa na po niya sa option nga magamit nimo, particularly sa mga pastors, church leader nga, kinahanglan yung kay tools tapos less ang budget. Kini siya magamit. Naku, ano siyang tabang. Unang itulong ako sa inyo ha, nasa screen ninyo, tulong ako sa inyo ha, ang pinakaunang tools nga may sa inyo ha, kung nagamit na kasi mong method, like for example na naka-method, nag-OIE ka na, then you need tools na, no? Nag-observe, interpret, apply para ma-interpret siya. Sayon naman good ang Bible siya interpret kung wala kay tools. Pero kung wala kay tools, maglisod yun ka. Sama sa mekaniko, kung wala kay tools, maglisod ka. Aplatan kag ligid. Sige daw, kung wala kay tools, wala kay jack, wala kay tyrants, kaya ni mo na, maglisod ka. Even sa karpintero. Ang karpintero, kung walay gabas, walay martilyo, kaya? Dili kaya maglisod. Disin ka po sa pag-interpret nato sa Bible, mga pastor, mga church leader, maglisod mo. Wala mo tools. So gamit ani niya na may method, na may gisunod, di na mo tools. So ma-interpret yun din yung Bible. Ma-interpret yun nato, no? So una itudlo na ko sa inyo ha, sa mga wala pa kayo familiar aning smartphone gamit ang apps nga mo yung ginagamit. Una kining Bible Concordance. Okay? Siguro familiar sa inyo ng Bible Concordance. So na-address sa screen kining Bible. Pag pindot nimo ning Bible Concordance, usa man ang Bible Concordance. Sa mga wala pa kabalo, ang Bible Concordance is magamit ang Bible Concordance pagpangita sa mga verses, like for example may asa gito nga word nga verses sa Bible ang martyr, asa ganitong verses sa Bible katong giingon nga love, asa gito nga verses sa Bible tong believe. So type lang na siya nimo magwana, like for example sampulan na to ha. Aka ng words nga martyr. Una na dre, na-type na ako din martyr. Ay duha dre, na martyrs, na martyr. Na martyrs isa, sa martyr duha. I-try na to ang ganing sa duha, no? So na sa Acts, na sa Revelation. I-try na to ning sa Acts unsa ambot pasabot aning martyr. Okay? So nakabutang diri, martyr, no? G3144. So kining number niya nga nakita, G3144. Ang tawagin siya is lexicon. Pag pinduto nimo na siya, mo na siya ang original yang words. Nga kini siya ka New Testament. So ang yang Greek. So kung pinduto nimo na siya, ang tapat ano niya martyr na i-number na pag pindot nimo na niya, ang word niya sa Greek na di man siya mabasa no, is martus, no? Translate sa yang transliteration, no? Is martus. So pagbasa siya is pronunciation niya is martus. M-E-R-T-O-O-S, martus. Ang definition niya of a certain affinity, a witness, literally, judicially, figuratively, generally, by analogy, a martyr. Martyr records witness. Witness, no? Witness ka. So muna yung martus, no? Martyr, no? O martus. So example, another pa, no? Pag like for example, nangita na po ka sa words nga, yung muna pong ipangita ang, ang pangitaw na ka ng words nga, believe. Ang believe asa man nga verse ka nga believe o like for example wala na nimo na memorize sa mga verse, like for example sa kuha busy ka tapos di na ako na memorize sa mga verse no. So gamit aning tools makatabang ni sa kuha o makatabang pud sa inyo ha kung
sige itong mga verse ng pang-suporta ko. Sige, magdako kay nagtabang, no? Dako kay nagtabang. Type lang nimo like for example kini believe. I-type lang ni words nga believe kung nangita ka ng mga words. Yan. Na believe nga na ID, napoy believe nga wala. So kining believe nga na ID, no? Nga na ID. Ay 116 pag pindot nimo ani, so ni manggawas na sa Genesis, nga na. So yun to sa New Testament daw. Try lang yung New Testament. Nasa sa Matthew. Kini sa Matthew tanaw na to. Muro sa Matthew to banda. May duha sa Matthew. So atong pinduton sa Matthew. Okay. So asa man ang believe diri? Na believe na ID. G4 100, G4 100. Pag pindot na ko ng G4 100, makita gyapon nako ang iya nga bot pasabot nga original word. Pinduton na nako na. So ang tawag nga is PISYO. PISYO. So yung transliteration PISYO marag PISYO, pero pagbasa siya PIS if PISTYOO tulo ka PISYO, no? So ang definition niya gikan siya sa G4102, to have faith upon or with respect to a person, so respect din na siya the thing, or credit to, implication to entrust, so nisalig ka. Once spiritual will be in Christ, believe, commit plus trust, put in trust with. So muna siya bot pasabot, so that ang original ay PISYO. So ang concordance gamit kayo siya kay nangita ka sa nga verse. Nangita po kasi ang original nga word. So gamit kayo ni nga, for example sa mga batanon. So dapat na po may mga apps ani. Dili lang mga games, mga Mobile Legends, mga Call of Duty. Dapat na may mga apps ang yung mga phone na may mga apps sa ani, daghan nga mga apps. Karon kung saan ako pagkaroon ani nga tools, sayon ra, download ka sa Play Store. Type lang nimo ang concordance, so na siya katong dugo katong Holy Bible Strong Concordance. So pag type nimo to, pag download nimo to, kadara, no? So sa next na buwan na to, ako na po introduce nyo ang another pa nga mga tools nga magamit nimo sa imong pagtuon using your smartphone. Mahimo siya nga tools gamit sa God bless. To God be the glory.